Hi sir, Yes? vlogger ka po? Bakit po? Pa-autograph? Dali. What's up mga kamangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Ano po channel nyo? Papa-autograph ka tapos di mo alam ang channel ko? Kailan po kayo nag-start mag-vlog? Ha? Kailan po I kayo created my channel last August 2006. Pero na-delete siya kasi nga puro copyrighted yung aking mga videos dati. Kasabayan ko sila may palaboy dati. Then I created my new channel on August 2013 and doon ako nag-start mag-vlog. Pero nag-vlog talaga ako December 2017 until now. Question pa? Bakit po kayo nagba-vlog? Nag-vlog ako to save memories. Yun talaga yung aking main purpose pag ako nag-vlog. Pero, as time goes by, naisip ko na pwede pala siyang pagkakita. So, through vlogging, marami akong nakuhang things. At the same time, napa-inspire ng mga tao dahil sa aking and as of the moment, ako ay independent vlogger sa Davao. And if you are going to Davao, pwede tayong mag-collab. Hi sir, Yes? any advice po para sa mga gustong mag-vlog? Sa mga gustong mag-vlog guys, hindi kailangan na meron kang camera o whatsoever. Cellphone okay na kasi doon nagsimula lahat. Doon magsisimula lahat. Kahit simpleng camera lang or cellphone na pwede makarecord ng video na medyo clear yung mukha mo. At the same time, kailangan mong maging consistent sa lahat ng gagawin. Always remember guys, you need to be motivated and aggressive sa pag-vlog. Kasi pag hindi ka seryoso dito, huwag ka lang mag-vlog. So all the vloggers in the world, in the Philippines, okay lang tama rin, basta huwag mag-quit-quit. What's up everyone? My name is Tammy Francisco. I am from Davao City, Philippines. And if you're familiar with my bangs guys, ako ang pamansang bangs ng Pilipinas, I claim it. And ayan, this is my entry, my intro sa aking pagsali sa The Rising Vlogger 2019, brought to you by The Vote. Ayan guys, so if you're familiar with them, please like their page and please vote for me na maging winner ng The Rising Vlogger 2019. That's it guys, thank you so much and always love your family.